Here, this is for you to eat. Sir, Why are fishermen scraping stranded jellyfish on the beach instead of taking them whole? Is it to let them grow back in the ocean? Not exactly. Only the firm jelly-like layer is actually edible. The surface also contains thousands of microscopic stinging cells, so it has to be carefully scraped and Kau na, cleaned Do. to make it safe. Plus, stranded Wala pa. jellyfish are over 90% water, and if taken whole, they break down quickly and become useless. So this isn't about letting them grow back. It's about Christian. safety, efficiency, and proper food processing. Not a myth. So ano lang yung kita sa post ni Makoy. Why are fishermen Mot, scraping i-block siguro stranded ka. jellyfish on the beach? So na, ayaw inana. Nako. Napaw na bilin ko sa. In the ocean? Oh. Not exactly. Only the firm jelly. Ano na? My friends and I ditched gym class and decided to hike. Alam niyo nung panahon ng Tokha, Ang bago to, bago ako to. ng isang tao. Tapos meron silang Visayan word na hindi ko alam, no? Tinanong ko anong ibig sabihin, good neighbor. Nung panahon na nagpapatayan, nawala ang mabuting kapitbahay. Paano? Habang may pinapatay sa kapitbahay mo, ginagawa Dami dah. na naglo-look away. Sus, tagaw kayo eh. Kapitbahay, nawala yung pagiging kapitbahay. Ano, pangag ka? Ano dah? Mo lang yung pagiging Oh, mabuting ganun pangag. kapitbahay. What I learned Eh, as a butang student itong plato ko. is I'm not even here to change the Ano to? world. But if you can't be a good neighbor, Pa, para sa Ingo ko. then you don't know Ingo. Ingo yung ngipon? task in our society. Ganito na ito ka. Ugma, puwasa ha. Am, dapit, dali, tanawan ako. Kau, ibutang sana kayo kung tanawon. Dahil mahal ko yung Karon. mahal ko yung Lima na. Kay, Oo. Opo. tanong na ka na. Ay, dali. Isip lang. Kutong kayong hingo. Ha? Kutong kayong hingo. Si kusog. Oh, Hindi. Amo na hingwa daw. Hingwa. Sige, dali. Ibirhan lang na. Ako be. Ay, umaalang. nagdugo ng kusog. Hindi, ano eh. Ay, kung ay eh. Susi, tada karon na lang. Kuha naman kayo na. Dali naman kayo na. Di pa katulog na lang din na siya. Yeah. Magkano ka 7 mistakes that can destroy. What happens if you cross Markhor with Borgo, 2 mountain survivors, one built for climbing, control, the other for muscle and farm strength. They are closely related in the goat family, so this cross is possible in controlled conditions. The female carries for around 5 months. At birth, the Humok naman kayo na. Pwede naman kayo na. Dili na kulang na magkuhan. as it grows, Pagkaon na sa langdam. twist, muscle builds, and movement becomes Yung tubig. Luwaon ako. Ha? Luwaan ako. Ukog ka, baso dito ko. Ano? Ang gana. templates for work, school, and everything in your daily life. Just tell AI Slides what you want. Kaya ako makita para kahit memories ni mo. Ana ah. My parents are noble white Wala pa. Layo pa kayo sa tanan. Manahikot. Ay sige, ilanti kayo wala pa. Lisod pa tayo siya. So, mauli siya ang nakit-an dito sa Lumon. So, naraday siya. Nah, wala ay. Yung piyong ka man. Wala pa gani. Hadlak. Di man hadlok eh. Pangiro pa rin na yung ibot. Taon na Kadua. rin. Kadua na nimo dah. Kaysa pa. Kadua ako yung ibot sa Permiro. Ikaisa. Dili, ibon. Doon na. Nga nga. Hindi makita. Gusto ulit yan sa mad ba? So, mauli siya ang Ay sa nakit-an karon na. dito sa Uber Lumon. sa karon na. Kadit lang. Sige. Sa mad siya sa buko-buko. Ay, gangad. Kuan sa ay sa gangad ba diya? Pabilin ng ulo, pabilin. Oh. Na wala, bugtok. Ay, dugo. Ano na ano eh? Wala, bugtok kay. Ay, dugo ako. Ang katorang isa na katong baga. Katong taon na lang kayo bag katong nagamit. Ano ra? Ini tantang, asla yung tantang. Alright, today my wax bottle had Labi na kayo kay Ngo. Kana di ini tantang. I'm the one who works. This food belongs to me. please Arthur, just a Nag-heart. Nag-heart ko eh. Una, wala ka. Ano yung gahi, gani do? Taon na ka? Hmm. Isa hiyo ka kay. Oh, what? Tantang. Aman. Oh. Hindi, ano be? Ano be?
Wala mo ng dugo. Tubig di. Blood is thicker than water. Di mo buka na. Tubig. Ayan. Wala kang gapas na eh. Diyan na, be. Wala na dugo. Kana lang kuan. Ito ko nipon. Hello. Jara. Aba na. Ayan yung ipon, oh. Dugo. Ako. Huwag. Nagdugo pa. Sige lang. Lagdira ng dugo. Normal mo na. Sa ako sa gapas. Ban. Yara ka, ingkod. Itsak lang nga, Dok. Itsak. Ay, Alam mo, anak. Buhay. Yara ka, yung gapas. Pila ba daw ang ako ang pagkwartaan ng staplan? This is the severed dorsal fin of an orca that was eaten by another orca. It was found in 2022 by a Okay na po. marine biologist on Bering Island in the North Pacific. 2 years later, a second severed orca fin was found on the same island just 2 kilometers away. Kaon. Fresh and distinct scars on both orca fins were unmistakably caused by the teeth of another killer whale. This isn't the first case of suspected orca cannibalism. Here's a... Tingala po, taon ni. Ako kay murag na ay kung kini ang parinti kay. I refuse. What happens if you cross a mid? Okay, pinalik sa atin yung nabili niya 1 month ago. And ito naman po yung isa. Alright, so magandang tanghali mga tol. His mom couldn't afford sneakers big enough for his size 18 feet, and he broke down crying in the store. But when He sued a veteran to chop down a 100-year-old Wala naman eh. solar panels. Wala na. Son, the judge is about to throw some serious... Wala naman eh. My father planted that acorn. I got back from France in 1918. Alam yan. The tree stood there for 20 Alam mo na nanawag sa ako kagaina. chopped down for an electric bill. Your Honor, the shade... Ano, salida karon minions o dili? Ayaw pa. the arrow direct. Hello, maayong adlaw kaninyong tanan. Kay hapit naman ang piyesta diri sa amuha. Kunya kani mga kasilinganan ako dito sila nga magpalit. Saan yung labti, ah? Nara guys. Gihana kuya, gihatag. Naibtan na gyud. Siya na nag-like. Idilji mo Ma'am Idilji. Naraw, naibot na yung ngipon. Ne? Ikaduha na niyang ibot. Uy. Be. Ayaw. Ano? Abre ah. Sakit dili. Tuma ka na to presenta. Ito mo, isus. Mga sunog. Blood Strike Live Leaderboard. Kalamian lagi. Wala. Manok na. I-adobo. Tangag pansit. Ano ka? Ano yung ganyan juice? Tagaw kayo. Papa. Ibot ni Pandi pa naging dos. Ay, para mawalang dugo. Labay dito ko. Ito dito sa buwan abuhan. Okay na, mauna to. Lunch. Lunch girl. Itong giday kahapon ng ligo. Ano si El? Ano de? Ang kamay na lang. Sabay. Okay, hala ka. Yun lang. Biyahe. A hunter takes a glowing ember and burns small Ang dakong dots ligmata. into his arm. Then Ngilad ko yan eh. Beautify. Oh, lang beautify.